sa inyo mga bisita. Bye, thank you. Uy, bye. Thank you. Thanks, guys. Kuya, kanina, nagulat lang ako na kala ko hug lang na gano'n o shake hands. Tapos lumapit siya na umesa siya. Grabe, may suka pa ako. Sobrang sarap. Bakla ko preso. Bye! Kamusta ang bisita sa bahay ko? Masaya. Ano po, sobrang saya ko kasi matagal ko nang gustong makita yung loob. Tapos gusto ko silang ma-meet talaga lahat kasi pinapanood ko sila. Ako masaya po at na-experience ko ang pagiging housemate. Masaya po at nakilala ko rin si Loisa at saka natanong ko rin po kung masaya sila dito, kung ano pong mga ginagawa nila. Kaya happy po ako. Isa, barbecue. Guys! Ay, wala ka! May quick! Natuwa ang pagbisita ninyo sa loob ng bahay ko. Po. Thank you rin po. Pinasaya ninyo ang mga housemates. Yes. Napasaya din po nila kami, men. Mr. Mr. M tuloy. Mr. M. Uy, kuya, ayun, kuya. Ako, Big Brother, may request po ako. Ako, Ikaw? ano yun? Magsistay na po ako dito. Daniel, sa'yo na nanggaling yan, ha? Loko lang, huwag naman natin seryosohin yung mga biro. Hindi, di pwede. Maraming ginagawa. Kaya ko pakuha yung luggage mo. Kunyari ayoko, pero gusto ko talaga. Grabe! Sorry, Josh. One question! Meron ba kayong mensahe para sa mga housemates? Siyempre sa mga housemates, congratulations at nandito pa sila. Galingin lang nila yung mga task at magpakatotoo, gawin nilang bonding. Kumbaga pamilya na lang po sila. Grabe, sweet nila. Yun yung nagustuhan nyo. Dahil kay Padilla, nakita nyo ginanay niya si Carmen. Grabe! Sobrang kinikilig ako sa kanila dalawa, promise. Bago kayo lumabas at magpaalam, gusto kong magpasalamat sa inyo dalawa sa pagiging role models ng mga kabataan ngayon. Alam ko maraming mga kabataan ang tumitingala sa inyo at hinahangaan kayo. Dahil dyan, mabuhay kayo. Catherine at Daniel. Salamat po kayo. Thank you. Oh, it's over. Oo. Ano pa guys, si Daniel Padilla nagbigay nito. Kuya, mabilis ang muna Sobrang saya po talaga ngayong araw na to. Kasi kuya, sobrang dream ko po talaga to. Ma-meet po talaga si Daniel Padilla. Tapos nangyari nga po siya. Wow! Habang tuwang-tuwa si Loisa, si Jay naman mukhang apektado pa rin sa naging usapan nila ni Catherine. Siyempre nalungkot po ako kasi may ganun po pala. Pangit po kasi nagparamdam na hindi niya sinasadya na may mangyaring ganun. Tapos biglang malalaman mo, ay may issue na pala tungkol dun. Gusto ko nakaganto ako. Kuya, please, sobrang tumitin. So nakakalungkot po. Pero at least po, binigyan niyo po ako ng chance na ma-explain. Sa tingin ko naman po, isa lang po siyang misunderstanding kasi wala rin naman po akong mini-meant na bad tungkol sa sinabi ko po. And sana po naintindihan niya po yun. And naintindihan din po ng mga supporters niya po. Kasi, ayun nga po, wala po talaga akong ibig sabihin. Si Joshua, nilapitan na rin si Jay. Ang smile. Nawa po pag masaya. Smile na hindi perfect. Yung normal ka mo.
Sorry. Uy, Paano ganyan? ay, naku, hindi pa. Ano? 1, 2, 3. Yan din yan. Ayos. Ay, Susunod, abangan ang world premiere ng music